mahirap mag-travel ng COVID, guys. Kailangan ko-control pa nila yung pass. Ganito kahirap pag hindi ka European. So, haba ng pila. Dapat maaga ka sa airport. So guys, we're getting ready for boarding. Ready na yung gate going to Dubai. Ayan na yung mga stewardess. Dubai, Dubai. See you later. It's boarding time. Na, pasukan na yung mga tao. Guys. Hindi ko makita yung aming plane. Ang ganda ng itsura ng plane namin. Pero hindi ko makita. So guys, sitting in the plane. Sa bintana ako. Sa may pakpak. Medyo maraming pasahero. Chocolate, salted caramel. This one is chicken with mashed potato. Dinner. Guys, just arrived in Dubai International Airport. It's good to be back in Dubai. Ganda ng airport ng Dubai. Nice one. Taas. Mayaman. Guys, just claimed my luggage.
Ang laki ng Dubai. Hirap na hirap ako maglakad. So, that's it. Pupunta na ako sa hotel. Hanapin ko muna yung transfer ko, then mag-hotel na. So, at last, landed in Dubai. So guys, at last I'm in the transfer now. As usual, I'm alone. Layo ng driver. So papunta na ako sa hotel. Sa may Ibis Dubai Mall of Emirates. Ang init dito, grabe. Basang-basa ang damit ko. Humubad ka agad ako. So just arrived guys. Tsura ko. Grabe. This is my room. Look. Ito yung pag-ahi ko. Kararating lang. Ang tsura ko guys. Parang refugee na. Naligaw. So, titingnan natin ang CR. Ang lamig dito. So, yan. Single lang siya. Kalago. Akala ko double room. Pero ang laki ng bed ah. It's nice. Tower Hills. Tower. Nice naman. Okay lang. Tawag na shower. Ayan. Okay lang. So guys, sobrang init dito. Grabe, sa airport pa lang humubad na ako ng aking jacket. So yan. Yan. Ayan. Oh, may tubig. May tubig doon. So ayan. At saka free wifi. Ang password ang wifi. Okay guys. I love my bed. It looks malambot. Malambot. Tapos dyan, parang makita mo yung labas. Pero gabi kasi kaya hindi ko makita. So ayan guys, pasensya na sa aking itsura. Dahil kararating, grabe, alauna ng madaling araw ngayon dahil na-hold ako sa airport. Dahil ang visa ko po ay hindi ko tiningnan. Na iba pala ang passport number ko doon. Yung lumang passport ko ang ginamit ko. Mabuti na lang pinapasok ako. Eh di kung wala, di sayang yung aking punta dito. So ayan guys.